Pensi ke ba may nang pagsisay ng tuig? May pensi ke ba may nang pagsisay ng tuig? Nang pagsisay ng tuig. Lang natin kirongoni, lang hansin ng buhay. Lang natin kirongoni, lang hansin ng buhay. Lang hansin ng buhay. Lang तो मैं क्या करूं? मैंने जो सरकारी खटिया आपको लगा बड़ा घटिया, लेकिन मैंने किसी को बुरी नजरों